Alright, isang magandang buhay po sa ating lahat. At tayo po ay nandirito sa pwestuhan na naman ni Boy Mangga, Boy Putik, Boy Bangus at si Boy Tilapia, no? Alias Boy Pogi. So ito po yung mga kababayan po natin na namimili at talagang gustong makasulit dito sa mga latag na kanilang binibili, no? So yung mga latagan ng mga bangus ni Boss Maeng ay a-update po natin. So yung mga latag din ni Jeff dito, update natin. Meron siya mga latag dito ng yellowfin tuna at gulyasan. So lapitan natin, no? So samahan niyo po muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go. So ang mangga po natin dito. Oh, so shout out sa iyo. Boy Kengkoy. Shout out. Ay, good morning sa iyo. Lahat kayo dito meron na mga boy. Meron ng camouflage siyang tinda na mais, oh. Ito, oh. Dito si King Kong, ha, si King Kong ito. Hindi si King Kong, si Kengkoy. Ito. Oh, magkano yung mais natin ngayon? Ito. 30 lang, Boss Lando. Ito maliit. Ito, para 30 lang din kasi 30 dapat yan eh. Parehas na, no? Japanese corn at white corn po, no? Parehas pong 30 pesos ang bentahan niya po ng mga mais na inyo mabibili. Paikot-ikot lang siya dito at makikita niyo po dito si... Hindi po ito si ano, hindi po ito si King Corn. Siya po si Kengkoy. Hanapin niyo lang po dito sa Malabon Fish Market at makakabili po kayo ng mga mais. Ayan, mga lagang mais na, no? So salamat sa iyo. Thank you. Kumpleto na at nakita ko rin si Boy Tabo. Dito na. Wala si Boy Tabo. Nandun na siguro. Salamat. Salamat, Boss Lando. Salamat. So ito naman yung mga mangga natin sa halagang 80 pesos ang kilo. 40 pesos po nakakabili po kalahating kilo. So ito rin latag ni Boy Bangus ng kanya mga paninda, no? So mga presyuhan ng latag niya ito. Likod lang lahat to, ha. Ayan po ay 140. May 150 po. So yan po yung latag ni Boy Bangus ng bangus na dagupan. So shout out sa iyo, Boss Maeng. Good morning. At ito naman yung paninda ni Jeff. 150. Balata mo eh. Ito na 150 mga gulyatan ni Jeff at 270 yung mga per kilo na mga yellowfin tuna. Ha? Malungkot? Hindi na makasingit eh. Kita mo, sinakop na lahat eh. Lando, gusto mo tumaas yung Diyos mo? Ah. Booking kaya kita. Aray ko. Bakit na naman pupugbugin mo ako? Eh, mahina po yung Diyos mo eh. Alright, so yun po yung mga presyo ng latag ni Boy Bangus sa Malabon Fish Market, no? So pinagkakaguluhan din yung kanyang mga latag na mga bangus ng ating mga kababayan. So presyo ng mga mangga po rito, ayan po, 70 pesos mga kilo, no? Ito 220 oh, mga pusit kalawang. So mga golden pompano, no? Sa latagan dito. At 140 po yung mga bangus na kada piraso pa rin ang bentahan. So shout out sa iyo. Good morning. Pagod na. Pagod na? Mukha mabilis ang ano ngayon ha. Napagod ka, mukha maaga ka nagising. Maaga ako naginig ko. Ah. Katumit na ako yung manok eh. Nauna ka pa. Walang manok namin, walang pakinahama ko kayo. Ayun pa na yun. Ito po, 150 kada piraso, 160 at 130, no? Yan po yung mga kada piraso na mga bentahan po ng mga bangus dito sa Malabon Fish Market. Tumaas Lorena, no? Tumaas ang golden pompa, no? Oo, mamahal na araw kasi. Tumaas ka ngayon ng Austin, Boss Lando. 10 pesos ngayon, no? Nakulang naman tinaas. 90 pesos po per kilo dito ng mga tilapia Batangas. Ako na to. Gagano ko na yan, oh. Mga ilang oras lang, o minuto. Minuto lang yan, bababa ko itong tago. 90. Pili na.
Yan po si Boy Tilapia, alias Boy Pogi. So shoutout sa'yo, Pogi. Ayan o. Shoutout. Ayan, kumaway na si Pogi. Shoutout sa'yo ha. Good morning. Oo, dami. So murang-mura po ang mga presyohan ng mga latagan po dito no, sa ating mga ina-update sa bayan po ng Malabon Fish Market. So papasada pa tayo rito. Thank you. So dito na tayo sa mga iba pang latag na ating po may update no. So dito matatabang mga tahong 80 lang, boss Lando. 80 pesos per kilo. Kay Moy Moy Palaboy. Pag dalawa, 150. Sa mga talaba. Ganun din. Moy Moy. 80 lang din dyan, boss Lando. Ayun no, 80 pesos din po yung kilo no, ng mga latagan. At kulyasan po natin dito ay 140 ang per kilo. Bukas lang po pero sariwain. Alright, so thank you. So manok ni Dayan. So shout out, good morning po. Ngayon, so 85 pesos. Yung mga kadabalot, leeg. Backbone ay 100 pesos. At 130 sa mga pakpak. So ito yung mga manok na kal. Yun ang ating update. At sa mga gulay na broccoli, 160 per kilo. Repolyo, 50 pesos isang piraso. May melon po dito ay 30 pesos isang piraso. Saging po natin ay 60 pesos. Taba. So sa mga prutas po natin ay 60 pesos. So 30 pesos. Ang presyo, no? Star apple. At ang mansanas, 3 for 100. Indian mango po natin ay 50 pesos yung mga per kilo. So mangga. Nagkakaguluhan ng mga latag ng mangga, no? So ang palaya po natin dito ay 120. So binabantayan po kasi natin yung mga presyohan no, ng kanilang latag kasi puro pabago-bago yung mga presyo na kaganapan dito sa Malabon Fish Market. Minsan bababa, minsan tataas. So nagwe-wave po yung mga presyohan ng kanilang mga binibentang gulay dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So dito yung mga presyohan no, na mga latag. 200 pesos yung kilo ng mga alimasag natin. At meron din po 260 at meron din po 300 pesos. So padalang na po kasi ang mga latag ngayon ng mga alimasag. So ito po yung 260. Ito po yung 300. So Doris, magkano ngayon alimango mo? Ayun, 400 po ang kilo ng ating alimango. Sa hito nga pala. 200 no? So yung hito po na 200 pesos po per kilo, walang pagbabago sa mga presyohan po ng hito. Sorry, thank you ah. So magaganda mga sap-sap ni B2, fresh na fresh. At bisugo. So dito 100 pesos yung kilo ng mga tahong, no? Wala po silang mga nakatakal na tahong. Pero ito naman yung laman, mataba. Baklat. At ito naman po yung mga palaba natin, matataba rin po. Ayan. At suso. So dito mga latag ng mga isdang cream dory. So ayan po yung presyo ng latag ng cream dory dito sa Malabon Fish Market.
JC, magkano ngayon sa malalaki mong hipon? 400 boss. 400. Mahal yan, malalaki. Malalaki nga, oh. So, presyo po ay 400 pesos. Dito naman ay 280. 80, thank you, ah. At mga tumpukan, 100 Yan, 400 pesos. yan, malalaki yan. Sigurado ka pa sa timbang nyo. Galunggong ay 140. So, yan po yung mga natagan dito na mga isang tumpukan. Sabi ni Noy. Ilan yan? So ito yung latag ni Kuya Ricky ngayon, no? Marami siyang mga latag dito ng mga balsa galunggong. Ito mga balsa galunggong natin. At meron din po siya mga isdang gulyatan, yellowfin tuna. At pusit kalawang. So ito mga order na yan, no? Mga pink salmon head. So ito magaganda nating mga pink salmon head dito sa latag ni Kuya Ricky, no? So mga bangus at mga tilapia. So yun yung mga latagan dito ni Kuya Ricky sa Malabon. At dito tayo sa mga hipon ni Pogi. Magkano ang hipon mo ngayon, Pogi? 320. 320. Isap. Kaya 320 yan. Maganda yung hipon nyo, 320, no? Na kada kilo. Ito 20. Wala, 20 pesos. So, tumpukan 100 pesos, no? At 130 po sa mga isdang alumahan. So, 50 pesos tumpukan. At ang ating mga alimasag sa presyohan po dito ng kanilang bentahan, dito po ay 140 per kilo. So yung mga presyohan dito, no? Mga gagaong ay 250 per kilo. So may mga alumahan din dito. Ilang piraso sa praso? Alright, yun yung presyo, no? So dito, galunggong, ang per kilo ay 100. So may hipon dito, 290. So mga presyo ng mga hipon natin dito, no? Hindi po pare-parehas ng mga presyo. So 90 pesos kilo naman ng mga tilapia. So ganyan po yung sitwasyon sa mga presyohan ng mga tilapia Batangas. So murang-mura pa rin po ninyong mabibili ang kanilang mga latag ng presyo. So sa hipon naman tayo. So sa hipon natin dito, ang presyohan ay meron pong 340, meron pong 280. At 100 pesos per kilo ng mga galunggong. Ang alumahan natin dito ay 100 pesos din po ang per kilo. Ang tulingan ay 160, no? Kilo. So yung mga tinumpok na, oh. Alright.
So ito naman, dito tayo. 80 kilo, 60 pesos kilo sa mga galunggong. 180, ano man, 70 ang per kilo. Ganyan pong kabagsak presyo yung mga kanilang binebenta, no? So dito, 100 pesos yung mga tumpukan ng tilapia. Gulyasan. Mamaya. So dito 300 ang hipon per kilo. So shout out to you. Good morning. Wala na yung galunggong. Naubos na. Naubos na. So ito yung update natin sa mga latag nila, no? Ito yung presyo ng latag ni Avatar. Sa mga per kilo ng mga gulyasan ay 150. Sa tilapia ay 80 pesos per kilo. So meron po silang 120 sa mga isang gulyasan. So yan po ang ating update. Morning, what Alex? Yan po yung kilo. 100 pesos. Kilo po ng mga galunggong. Tapos sa matambaka po ay 100 pesos din po, no? Ang per kilo. Hati lang. 100 pesos tumpukan ng mga pusit. So, mga kaibigan, nakalive tayo. Wala kayong live ngayon, no? Wala. Puro nang So, yan po yung mga presyo nating ina-update dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So, mga presyo na sulit presyo. Abot kaya ng ating bulsa. napakamahal ng aircon. So, dito kilo ng mga tilapyang Batangas ay 100 pesos. Ilang kilo? So, alumahan. So, malalaking mga isdang katsareta. Ito po yan. Ganda lang. Kilo mo, Sando. Eh, no, 130 lang po yung katsareta natin, no? Ilang kilo yan, te? Walang pili. Katsareta, talagang 130. Alumahan. At mga galunggong 90 pesos per kilo. At yung alumahan 100 pesos per kilo. Ayan. Yan yung mga latag nating ina-update. Sa amin natin nakalagay. Sando, tagay na tayo. So, tumpukan. 100 pesos no, mga tumpukan po rito ng mga sahasa. So ito naman po ay mga 100 pesos din mga tumpukan sa latagan nila. Nandito si Tinong. So shout out sa iyo, Boss Onse. Wala. Wala si Boss Onse ah. Magkano presyo? 150 ang per kilo ng mga isdang tulingan. So ito po yung mga 100 pesos na mga tumpukan po dito, no? Ng mga galunggong. Tinong, thank you. Salamat.
100 pesos no, per kilo ng mga tilapia Batangas. At dito naman tayo kay Tichona. Ito naman yung mga latag 100 pesos at 90 pesos mga tilapia Batangas. So dito tayo kay paring Agustin. Good morning. So ito po yung presyo no, 90 pesos per kilo ng mga tilapia Batangas at 100 pesos. Murang-mura na yan. Murang-mura mga tilapia Batangas natin ngayon sa Malabon Fish Market. So shout out sa'yo pare. Shout out pala kay Ile Bernardo Ah, na taga Romblon. shout out At sa'yo. saka kay Chiri Ann Puntanis. Shout out sa inyong dalawa. Mabuhay kayo hanggat gusto Gusto nyo, niyo. yung kumpare natin. At Si... saka kay paring Leslie Renavino. Shout out sa iyo pare, mag-ingat ka dyan. Ayun. And I love you all. I love you all. Yun ang sinasabi ko. So maraming salamat sa iyo paring Agustin sa iyong pag-shoutout sa aking vlog dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So nandito tayo kay paring Brian ngayon. Paring Brian, magkano ngayon ang presyo? 360. 360 ang per kilo ng mga hipon. 280 lang. 280 Wala na ang per kilo. So yan po yung ating update dito sa Malabon Fish Market. At meron pa tayo nakikita rito, no? So update natin yung mga latagan dyan na ating babaybayin. Thank you, pre. Salamat. Sana lang, gusto mo. Alumaan, no? At 100 pesos kilo ng mga galunggong. Oh, di ba natin? At dito may mga latag din na mga isdang bakoko. Ayan. Ito po isdang bakoko, 100 pesos po yung per kilo. Lalaki ng tilapia, oh. 80 po ang kilo. May isang piraso, may 1 kilo, no? So lalaki ng mga tilapia. So ganyan kadagsa po yung mga kababayan po natin na namimili, no? O nag-iikot dito sa Malabon Fish Market. Hoy, 260 na lahat, 260. So yan mga hipon natin. Magkano golden pompano? 320 boss. 320. So yan po yung presyo ng golden pompano. Alright, so napakarami ng mga kababayan natin naglalakad dito at naghahanap ng mga murang presyo na kanila mabibili. So dinumog po ang Malabon Fish Market ng ating mga kababayan. So maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa aking pag-vlog sa bayan po ng Malabon Fish Market. So shout out sa ating mga kababayang OFW, no, na naghahanap po sa ibang bansa, at sa mga silent viewers po natin. Maraming salamat din po, at sa mga like and share ng aking video dito sa Malabon Fish Market at maihatid pa sa ibang mga masugid na nating manonood sa ating vlog sa Malabon. So maraming salamat po. Please like and share po. Malaking bagay na pong tulong kay Boss Lando Explorer. So enjoy and visit po sa ating lahat. God bless po and bye bye.